Hello po, ito si Mrs. Apron and welcome sa aking channel. Ngayong episode na ito ay gagawa tayo ng kakaibang klase ng pandesal. At ito ay ang ube cheese pandesal. Umpisahan lang natin sa pag-prepare ng ating mga sangkap para sa ating ube cheese pandesal. Una ay magpakulo tayo ng 2 pirasong kamote na kulay ube. At pag lumambot na ang ating kamote, babalatan lang natin ito at dudurugin gamit ang ating tinidor. At ang para sa yeast, maglagay tayo ng 1 teaspoon of active yeast, 1 tablespoon of white sugar, and 2 tablespoon of water. Halu-haluin lang po natin ito. Iwan lang po natin ito ng mga 5 minutes hanggang sa ito ay bumula. At ito na ang ating ingredients para sa ating ube cheese pandesal. Ito yung bloom yeast na hinanda natin kanina. 1 1/2 cup of mashed sweet potato, yung pinakuluan po natin kanina. 1 1/2 tablespoon of butter, melted. 1 1/2 tablespoon of shortening or lard. At ang ating 1 tablespoon of ube flavoring or coloring. Gagamit din tayo ng 1 teaspoon of salt or yung ating asin. 2 medium eggs. At 3 tablespoon of brown sugar. At 1/2 cup of water. At yung ating 3 1/2 cups of all-purpose flour. Umpisahan na po natin ang paggawa ng ating ube cheese pandesal. Una, ilalagay natin ang ating yeast. Susunod ay ating brown sugar, mashed sweet potato, at yung ating 2 eggs. Ilalagay din natin ang ating ube flavor or coloring. At yung ating asin. Imimix lang po natin ito ng mabuti. At ilalagay na rin natin ang ating melted butter, lard or shortening, yung ating water. At haluin po natin ito ulit. At ngayon naman, ilalagay na natin ang ating harina or yung all-purpose flour. Unti-untiin lang po natin ang paghalo hanggang sa ma-mix na po natin ang ating harina at yung ingredients. At once na na-mix na natin lahat ng ating ingredients, ay aalisin lang natin yung ating dough sa ating stand mixer. Mamasahin lang po natin ito sa ating table.
Maglagay tayo ng konting flour or yung harina sa ating working table para maiwasan dumikit ang ating dough dun sa ating mesa. Mamasahin lang po natin ang ating dough ng mga 8 to 10 minutes hanggang sa ito ay lumambot. Pwede tayong mag-dust ng harina paunti-unti pero wag po nating dadamihan para po hindi mag-dry ang ating dough or ating pandesal. At pag lumambot na po ang ating dough, ihanda lang po natin ang ating bowl at papahiran po natin ito ng mantika para maiwasan po natin dumikit ang ating dough dun sa ating bowl. I-rest lang po natin yung ating dough ng mga 1 oras hanggang sa mag-double yung kanyang size. Tatakpan lang po natin ito ng cling wrap or kung meron kayong malinis na tela. At para sa ating filling or sa ating cheese, maglalagay tayo ng 1 cup of cream cheese, 1/4 cup of cheddar cheese, at tutunawin lang po natin ito sa medium heat. Hahalo-haluin lang po natin ito hanggang sa matunaw na ang ating cheese at yung ating cream cheese. At pag natunaw na po ito, ay isusunod na natin ang ating 1 tablespoon of unsalted butter, 1/2 teaspoon of salt, at yung 1 tablespoon of lemon juice. At ilalagay na rin natin ang ating 1 teaspoon of vanilla. At yung ating 1/4 cup of sugar. Kapag lumapot na ang ating filling or yung ating cheese, pwede na natin itong hanguin. Ililipat lang natin ito at ifa-flatten natin yung ibabaw para mahiwa natin siya ng pantay-pantay. Pagkatapos ng 1 oras, iti-check po natin ang ating dough kung nag-double na po ng size. Alisin natin ang ating dough sa ating bowl at ililipat natin sa ating table. Lalagyan natin ulit ng konting flour or harina yung ating table para hindi dumikit yung ating dough. Ngayon naman ay hihiwain na natin yung ating dough. Ifa-flatten lang natin ang bawat piraso ng ating pandesal dough at lalagyan ng filling sa gitna. Saka natin sisil yung dulo. At ilalagay natin sa breadcrumbs. Ilalagay lang natin sa tray ang ating 16 pieces na pandesal at tatakpan natin to ulit ng tela at hayaan natin mag-rest ng 1 oras. Makalipas ang 1 oras, ito na po ang ating ube cheese pandesal. Ready na po itong i-bake. I-bake po natin ito sa preheated oven at 350 degrees Fahrenheit for 20 minutes. Or hanggang sa mag-golden brown na ang ibabaw ng ating pandesal. Pwede na natin itong hanguin. At ito na ang ating ube cheese pandesal. Titikman na natin ang ating ube cheese pandesal. Napakalambot po ng dough at ng kanyang filling.
Sana po ay nagustuhan nyo ang ating episode ngayon na ube cheese pandesal. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel na Mrs. Apron, mag-subscribe na po kayo at linggo-linggo magpo-post kami ng mga bagong recipes na tsak ay makakatulong sa ating negosyo. Maraming salamat po!